Good morning mga kaon. Narito na naman tayo ngayon para busugin kayo at magsalo-salo sa ating bagong menu. Pero bago po tayo mag-umpisa, may ipapakilala ko sa inyo. Ito po ay isang master din sa kusina at isa po ring guro na aking kaibigan, si Sir Richard Owen Lalo. Sir, good morning. Good morning, good morning, good morning. Kumusta sir? Okay lang, maganda yung pakiramdam ko ngayon, masaya. Na-curious ako dito sa sa preparation mo ngayon pati So, Ano ba to? gagawa tayo ng menu ngayon na ito yung pinakasikat sa Bicol na tinatawag natin tinutong manok. Common lang naman yun, di ba? O, common na common yung tinutungan ng manok. So, gagawa natin to ng twist. Ba? Siguradong mag-aano ka na, bakit kakaiba yung gagawin natin. So, ipapakita ko sa inyo kung paano natin yung gagawin. Intriga ako. So, hindi tayo ngayon na naman gagamit ng kawali. Ba? Saan tayo magluluto? Yun ang Wala natin. Wala tayong kawaling gagamitin. So, i-reveal ko sa iyo kung saan tayo magluluto. So, Na-intriga talaga ako sa'yo pati. ito yung ating Muna yan. magic lutuan. Kapuluan? Ano yan? Ba't kapuluan? Bakit ganyan? Itong kawayan, dito tayo magluluto ng ating tinutuang manok. So, papakita natin sa kanila kung maluluto ba natin yung ating native na manok, gamit lang ang kawayan, at kung ano ang lasa niya. Talagang hindi mo ko nakakalimutang i-surprise pa din. Oo. Ito yung surprise ko sa iyo. Na-intriga ako. Sige, Okay. excited na ako Sige, So, paano natin gagawin to? Itong kawayan na to, puputulin natin dito. Para ito yung mag-isip nilagay natin ng ating tinutungan na manok. Hindi kaya masunog to? Hindi masusunog yan partner mamaya. Hindi, okay. Pakikita natin kung ano ba ang resulta. Kung masusunog ba siya o hindi. Na-intriga talaga. Talagang may intrigue. Na-intriga ako nito. So, simulan natin muna ang pagputol dito. So, ganito yung paraan natin ng pagputol. Yung parang gumagawa lang tayo ng yung mga bata pa tayo, gumagawa tayo ng paltok. Yung, hindi natin kailangan gumamit ng lagari. Naalala mo yun? Yung ginagawa. Ganito kalaki yung paltok ko noon. Ganyan, laki ng Ganito lang yan. Pag isang pagpaputok ko ngayon, natatalo yung kalaki. So, ganun na lang ang ating gagawin. Kaya palang gumawa ito Hmm. Exciting So, sir, Richard, yung susunod na gagawin natin, yung literal na, kaya tinawag natin itong tinutungan manok. Kailangan natin sunugin yung Akala ko tututugin natin yung manok. Ito Hindi. pala ang tututungin. literal lang na tinatawag okay. na tinutungan manok, pero yung kinusunog talaga, hindi yung manok, yung nyog na kinudyod. So, susunogin natin ito. Every step, nasusurprise ako. Oo, kailangan sunugin natin ito para Interesting tong pagkain na to. yung aroma at saka yung lasa niya talagang nandun na sa manok na sinasabi natin tinutungan manok. May mga na-research din ako dati, ang mga kababayan natin, mga kapatid natin sa Mindanao. Meron din silang mga recipe na version din ng sinusunog Sinusunog din din ng ng manok. yung Ayong nyog nyog. bago pigayin. Opo. Saka sa Malaysia, at sa Indonesia, meron din silang mga recipe. Ibig sabihin, marami tayong gumagamit. Marami. Ibig sabihin, May probably, yung version na to is na passed down from one culture to another. Galing. Kaya yun ang natin yun. Share. So, kailangan masunod to para yung lasa niya talagang kakapit sa atin. So, Sir Owen, simulan natin yung ating pagluluto. So, pwede mong i-try sir para at least ano muna kung paano experience din. First hand. Okay, first hand. Sige, kuha muna tayo ng part ng karne ng native na manok. Lagay natin dito. Pwede yan. Yung kasya lang. Yung lasa. Maglalagay tayo ng konting space. Lagay natin ng Oh, ano yan? tanlad. Atang lang. Isa to sa mga Lemongrass. yung lemongrass nagpapasarap sa ano. Sarap yan. Saka sabay na natin ng bawang. Bawang. Okay. Tapos luya. Luya. Okay. Lahat Sabay ano natin ng lahat laurel. mga natural. Natural lang, wala tayong ginagamit na kung ano-ano pang mabibili natin sa Dito lang. Oo. Dito lang, pwede mo itanim.
dahil sa pandemic kayo, hindi na natin kailangan pumunta pa ng supermarket. Kung ano yung makikita natin dito, yung mismo na ginagamit. Andito lang yung sa paligid. Very practical. Practical tayo. Makakaiwas pa tayo sa mga sinasabi natin. At healthy. Healthy talaga. Lahat may mga benepisyo to. So, ilagay lang natin. Lagyan natin ng konting gata muna. Panalo. Ang Para gata. mabilis naman. Ang sabi nga ng matatanda, basta niluto sa gata, masarap. Oo, oo. Ganyan tayo mga taga-Bicol. Mga Bicolano. Lagyan mo pa ng sili na. Yun. Yung sili, ihuli na natin. Talaga na-excite na ako nitong nilulutong. So, lagyan natin muna naman siya ng asin. Kasi Para hindi sabay-sabay yun. Kumbaga, may layer-layer tayo sa paggawa. Sige, try sir. Try mo. Sige. Ayun, nasa buwa. Try mo para... So, lalagay ko ito. Sir, try mo. meron ba At least, tayong mas pwede. Eh, pwede rin siya rawa ka malinis na. Tayo. lalagyan dito? Okay. Oo. Yan. Mga 3 piraso sir. Okay. Lagyan natin yung ating tanlan. Okay. Yung ating tanlan. Pwede rin sir cook para sure tayo bumaba na. Tak mo. Tak mo. Pwede rin sumabayo ka. So, bawang. Sige, okay. Bawang. Luya. Luya. Okay. Dagdag mo naman yung ating Manok na naman. lipid mo. Be sure na bumagsak yung ating para sigurado mo. Lagay mo lang. Ayun. Lagay natin lang. Lagyan natin gata. Ayun. Ilan? Dalawang dalawa. Uubusin natin yung gata yun, sir. Kumbaga, namamarinate mo Okay. siya. Ano pa? Laurel. Oh, sige laurel, lagyan mo ng laurel. Laurel. Konting asin, sir. Konting asin. Yan. Yung saktong-sakto lang para yung lasa. Okay. Ang sili. Opo, sige. Ubusin na natin, sir. Kakain naman. Mamaya, kakatakan sir. Okay. Sige, ubusin na natin. Oh. At itong mga ingredients natin, ubusin na natin para mas lalo na. Mas maraming ingredients na natural. Mas masarap. Saka healthy. Ubusin natin. Saka na natin ngayon, dadagdagan natin ulit ng ating gata. Para sigurado man lutong-luto siya. Kakaiba to kasi Oo. usually niluluto natin sa kaldero, Kawali, ganun. wali. Pero Ang ito kagandahan nito, sir, hindi na natin kailangan gumamit pa ng mantika para Wala na. wala na. Para Matipid na tayo sa mantika. Healthy tayo. Yung may mga mataas na alta pressure, di ba yung high blood, kailangan konting mantika. Less na. Oh, yung mismong mantika ng ating native naman. Oh, siya mismo ang parang big Galing, pa. ano? Ngayon, sir, Very economic din pala. Opo. Ngayon, sir, gumawa tayo ng pantakip. Para Oo nga, hindi no? siya Wala sisingaw. nga Kasi pantakip. pag hindi natin tinakpan to, wala. Iba, tatagalan tayo mag-load. Tsaka yung aroma niya, lalabas. Ayun. So, mayroon tayong Paano natin ito tatakpan? gumawa tayo, nag-grade tayo ng ating daon ng side. Aba, Yun ang point na all natural. All natural, sir. Wala All tayong natural. gagamitin na. Sabi nga nung kaibigan ko sa Manila, don't panic, it's organic. Ayan. Kilala ko yun, sir. Parang classmate natin. Kilala sir. natin yun. Kilala natin yun. Kilala natin yun, sir. Shout out nga pala. Shoutout ka pala doon sa Kaibigan namin. Baka mo, pag ano, pwede siya mag-sponsor sa atin. Oo, Oh, minsan, minsan. minsan ma-invite na natin, sir. Sige. So, lalagyan natin. Pag in-invite mo, sabihan mo, punta ako dito. Sige, sir. Matakbo ko rin. Takpan mo siya para ready natin ito. So, sir, ngayon, ready natin ito. Okay. So, dito Paano? natin matitingnan kung maluluto po siya at yung ating kawayan ay hindi. Yun ang gusto kong malaman. Kumbaga, yun ang ating Baka hindi maging ka ng panggatong to. justisya. Okay. Kung talagang maluluto natin, hindi ito Hindi kaya maging panggatong to pa di? Hindi. Doon na natin. Hindi naman. Kailangan natin. Oh, so, lulutuin natin ito mga isa't kalating oras. Okay. Para, Ikot-ikot. ikot-ikot para malaman natin kung talagang naluto na siya o Hindi Gaano kaya maging kasarap? panggatong to. hindi mangyayari yan kasi may naroon tayong lakas.
So mga kaon, ready na ang ating pinutangang manok, native na manok sa kawayan. So, bago tayo kumain, umpisan, ng line. Para sa Lord, Spirit, Amen. Lord, thank you po sa pagkain din sa amin. Sana po araw-araw, Lord, parang ng sa pagkain. Amen. Amen. So, ito yung ating pinutuang manok sa kawayan. So, yung tanong natin kanina, baka mabutas yung kawayan. So, yun yung pangamba ko kanina eh. Kaya, hindi kaya maging panggatong. So, hindi siya naging panggatong. Hindi siya maging panggatong. Dahil meron tayong bata. Ngayon, para sa mga viewers natin na susubok ng pagluto ng sa kawayan, piliin natin yung medyo mura-mura ka lang na kawayan. Hindi yung bata pa. Hindi yung Matanda na. Yung brown. Kasi talaga masusunog yun. Dapat yung green pa. Yung green pa. Kasi mayroon yung nagmumoist na tubig, yung parang natural nag-water na sa katawan niya. Yun ang magpiprevent ng pagsunog. Tikman natin, sir, kung napalambot ba. Talagang malambot siya. Yung native na manok natin, napalambot natin. Saka yung aroma ng hinog na yung literal na pinutungan, talagang Yung flavor talaga. Oo. Na-isak niya yung flavor. At saka para ka rin nagluto din sa ano yan eh. Pressure cooker. Lahat ng flavor na Sama-sama sa loob. na-maintain niya sa loob, nanuot yun dun sa laman ng manok. So I think very very flavorful. Masarap to. titikman mo. Ewan, panalo. Okay. Ano talaga? Saka yung lambot ng ano, ng native na manok natin, talagang tender na tender. Hinam lang mo. So, Saka malambot siya. Ang texture niya, pwede. Ang same texture. Malambot. malambot yung texture na talaga. Yung tender na tender. Kasi sabi mo nga kanina, parang minuto natin sa pressure cooker. Oh. Kasi hindi talaga wala siyang singaw. Natural pressure cooker. Natural good. Yung Made flavor- from Bicol lang. Bicol. Only in Bicol, ha? Only in Yun, Bicol. yun. Lahat na ingredients available sa paligid natin. Hindi tayo kailangan Kawayan, yes, panggatong, lahat. Manok, Manok, pwede na natin. Mayroon tayo mga lakas. spices. Yes. Kaya malaking tulong. This is first class cooking. First class. Walang halong preservative. Wala. Lahat, natural. Natural lang. All natural. Kaya yung, kumbaga, talagang healthy talaga. Healthy. Okay. Kasi napapansin ko, very passionate ka dito sa prepare mo ngayon. At yung mga previous pang mga vlogs mo, mga videos, talagang nakikita ko, nararamdaman ko yung passion mo dito. Bakit mo ito ginagawa? Bakit? Alam mo, Sir Owen, ito kasi, kumbaga, ginagawa ko to, yung inspiration ko, yung mga kababayan natin mga OFW. Yung mga pinsan ko, hindi lang relatives. Pati yung mga kaklase natin. Oo, meron tayo doon. Ang dami. Once kasi nagkakwentuhan sa group chat na parang namimiss na nila yung pagkain dito. Mamimiss mo naman Mamimiss talaga. talaga. Ito ba naman napakasarap? Hindi mo Iba mamiss. yung estilo natin pagkakaluto. Oo, siyempre. First class. Kumbaga, first class na, kumbaga, yung talagang kakaiba. So, Sinasabi nila na ang first class daw yung mga very fancy yung pag-prepare. Pero actually, ang totoong first class na pag-prepare ng pagkain, all natural, yun. organic. Mhm. And it's, hindi siya nakakasira sa kalikasan. Saka, Very healthy. more cheaper. It's cheaper, very economical. Talagang, wala, dito lang, kung ano lang yung makuha natin dyan. Nakakatuwa. At pag masarap yung preparation, pag first class ang ingredients, masarap din natural ang magiging Siyempre. resulta. At pag masarap ang resulta, masarap kumain. Siyempre naman. At pag masarap kumain, magiging masaya ka. Okay. At pag masaya ka, nako,
Kaya yun nga, Diba? ginawa natin to para sa kanila. Na namimiss na nila. So, yung pakiramdam ba na sa kahit konting, sa simpleng bagay man lang, yung parang kaharap ko na sila, yung ating mga kababayan. Shoutout nga pala sa mga kabatch natin. Oh, Batch shoutout nga pala sa Batch 1997 sa Bicol University. College of Industrial Technology. Technology. Busat. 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 Naging busit. Marami sila. Marami sila. Oo. Hindi Marami natin talaga. Marami talaga. isa-isahin. Mahirap yung isa-isahin. Pero you know who you are. Alam mo You know kasi who you are. mo Alam nyo na yun. Basta batch 97, mga gwapo tsaka mga ganda yan. Ah, Di ba, bro? At masasarap kumain. So sir, kung gusto mayroon Okay. kang shoutout mo na para Okay. kunin mo na itong pagkakataon. At ako'y kakain na muna. Okay, okay. Alam kong masarap yung Oo. prepare mo, kaya sige. Kakain muna ako. So, ako naman, base sa aking observation, kasi ako may limitations ako sa diet ko, kaya hindi ko masasaluhan ang aking mahal na kumpare. Pero, base sa aking observation, nakita ko na masarap yung preparasyon. First class, sabi ko nga, first class, healthy, and hindi kayo magkakamali. Napakasimple ng preparation, hindi ka magkakamali. Sundin mo lang yung procedure na ginawa ng kumpare ko. And dahil doon, nagkaroon ngayon ako ng idea na magkakaroon ako ng video na magpiprepare din ako ng vegetarian version ng pinito. So abangan ninyo yung next na entry natin. Napakamasarap ako sa kain ko Yes. na. Huwag ninyong kakalimutan na i-like at i-share din itong video na to. At Subscribe na rin sir. mag-subscribe na rin. Siyempre, Subscribe kayo sa aking kumpare. Ano na? Abangan ninyo yung mga susunod pang mga contents. At in-expect ninyo na very interesting at mas masasarap pa. Okay. So, Sana may shoutout muna natutunan kayo. Sir, shoutout ko muna yung ating mga kababayan dyan, mga kaibigan natin sa Libya. Libya. Uy, Libya. Layo na nun, ah. North African sir. North Africa. Okay. Kasi sila yung dahilan kung bakit ginawa ko itong meal ngayon. Request nila to. Siyempre, shoutout Kaya, natin sila. para sa kanila to. Shoutout sa kain lahat tayo. ng Batch 97. Pading Jet. Pading Aaron. Okay. You know who you are. Okay. So, sir, siguro, malakas yung ulan. Nanggambitan lang tayo, sir. Okay. Ano na ngayon hindi natin paano na Tara, kaon. Tara, kaon. Bicol, Bicol, Oragon. Uragon. Hanggang sa muli. Tara, kaon. Bicol, Uragon.